Nilalaro niya. Anong baka naman? Aling pucha. Huwag na tayo maglaro dyan. Huwag na tayo maglaro. Hindi na kami maglalaro. Ay, ang ganda ng concept. Patay! Para may ipit yung hangin. Hindi ko nga alam kung papawisan sa mga ito. Oo nga no. Oo nga no. Bilis! Ay. Yun ang... Oh, box! Ayan. Kasama pala. Puta, dinamita. Sir? Mix. Oh.